So hello, another budol for today's video. So ito pala ay 6-layer shoe rack ng Shopee. So nabili ko siya 139 lang plus the shipping, so 228 lahat. So samahan niyo ulit ako mag-assemble. So ayan, inabas na natin yung mga gagamitin natin para sa ating 6-layer na shoe rack. So may hinahanap ako, kala ko kulang, pero siya lang pala yung kulang. Ay! So how does it feel na makapag-assemble by yourself? So it's my second time, so fulfilling siya, fulfilling feeling. So feeling fulfilled ako dyan sa mga oras na yan. So bago yan, may konting review pala tayo about that shoe layer rack. So hindi po natin i-recommend na lagyan ng sobrang bigat kasi nagsisway siya. Depende na lang kung saan mo siya ilalagay. Dapat may sasandalan siya or igigitna mo siya sa dalawang wall para hindi siya mag-sway to the left or to the right. So ganyan yung nangyari sa akin. Sobrang bigat ng shoes na nilagay ko. So nilapit ko siya sa isang shoe rack para sandalan niya. So far, yung shoe rack ko is buhay pa din naman. So, yun lang talaga. Dapat may nakagitna sa kanya. I mean, may magsusupport sa kanya side by side para hindi siya matumba or hindi siya mag-sway. And okay naman. So, thank you for watching.